Hello guys, welcome back to my vlog, to my YouTube channel. So ang video natin ngayon ay patungkol dito sa portable power station ES500 yung kanyang model So nabuksan ko na siya, so yun na yung laman ng box dito sa box niya. So nandun na yung laman. Ito na yung kasama. Yan yung AC charging cable. And then this one, yung manual niya. So may English naman siya, Chinese, tapos may English din siya na kasama. So maintindihan natin kasi mayroon namang English, So dito na tayo sa mismong device. So kuhatin natin yung haba na nyo, yung kanyang yan. So meron siyang 11 inches. So malapit na siya mag 1 foot. Okay, so yung kanya namang height nasa 5.5 inches. Dito naman, kasi 4.5 inches. Diba? So ngayon naman guys, timbangin natin siya, kung gaano siya kabigat. So yan. Ang kanyang timbang ay, yan, mabot siya ng halos 3.5. So sa harap, ito yung mga niya, display. So ito yung sa percentage ng battery. Pag i-on natin siya sa likod, ito yung switch niya sa likod. Yan, tutunog siya. Magdi-display kung ilan ng percent. Yan. So sa ngayon meron na siyang 20%, So as you notice, naka-charge sa ngayon gamit yung solar. Yan. So ito yung sa lamp, kung pailawin natin yung lamp, Ito naman yung sa DC input. So ibig sabihin kung mag-charge kayo ng cellphone nyo o devices nyo na 5 volts, so pwede dito yung mga 5 volts na mga ilaw. Tapos 12 volts naman, mga ilaw na 12 volts pwede rin dito. Tapos yan siya, solar charge siya ngayon. Okay, yan. So ito yung kanya nasa likod, so yan yung solar charge. Ito naman yung AC input. Pwede rin siya gawing UPS, uninterrupted power supply, So saksak nyo dito yung laptop nyo. Huwag plancha ha, bawal ang plancha dito. Ilaw, kasi ang capacity nito guys ay sabi dito sa information niya, ito meron lang siyang 500 watts yung kaya niya. Nandun naman yan sa manual, ayan. So ito siya, 12 volts 26 Ah, yan. Tapos yun yung model niya. Tapos 550 Hz. So mostly naman sa mga appliances 50 Hz naman yung dito sa Pilipinas. Sa solar panel naman ito, yan, binili ko sa separate, so nasa 3K ito. Ilang tupi siya, 1 sa kabila din, 2 3 tapos 4. Yan, pag natupi isang ganyan, yan, may bag na kayo. Ayan, so matik siya. Tapos may mga LAN cable din yung nakasama. So ito yung one charge sa punta dun sa mismong device. So, guys, kumuha ko ng tester, so sinutis naka 24 volts siya. Ito siya, ayan. So pagkabit pala dito, hindi naman pwede mabaliktad yan kasi meron dito guys parang ipin-ngipin sa taas niya na part. So dapat yung parang kanal dyan, din sa taas siya lagi kasi ito yung positive, negative. So salpak nyo lang siyang ganyan, ayan. Tapos i-lock itong kanyang pinakang thread para hindi mahila. Yun, so ganun lang kung mag-charge ng solar. Yung solar charge niya, actually empty kasi ito nung dumating. Naka 20% agad siya within 15 minutes. So siguro mga nasa 4 to 5 hours pagka solar charge siya bago ma-full, So balik natin to para fully charge na siya. Alright guys, thank you for watching, So magkakaroon ako ng part 2 ng regarding dito sa item na ito para ma-review ko talaga ng buo, Kasi hindi ko pa siya nagamit actually. So mamayang gabi testing ko siya, and then after a few days or week, next week siguro, mag-upload ako ng panibagong video. So yun lang, kung bago pa lang sa akin channel, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-comment kung meron tanong.